You're too early. Kanina, sana nakapunta kayo sa ano? Sa Dundik. Ha? Nag-ano po kami ba, ano na kami sa Osmeña. Tapos nag-ano kami dun sa yung parang shortcut. Tapos namin dito na sa may Dipolog. Kami rin, ano, galing kami sa Dundik din. Sa tayo, Galvinda. Ganda wala dito. Sila na po mga dumating. Ay, marami na doon, pero daan dito. Si Bishop Bart lang. Ha? Bishop Bart lang. Si Mayor. Mayor doon. Bishop Timon. Hello po. O, sa si Congressman. Si Vice Mayor. White coffee.